no makeup challenge. No makeup challenge. So, excited na ba kayo? Ako excited na kasi, grabe, tagal ko na din nagme-makeup, pero that's okay. So, ito pala, yung challenge natin na no makeup challenge is related nga, diba? Sabi ko, related siya dito sa ating topic, which is taking good care of inner beauty. So, sabi ko kailangan related eh. So, ito, meron akong mga nakitang Bible verses na related sa wearing makeup. So, yan. So, habang nagme-makeup ako, mag-share ako ng Bible verse. Oh, di ba kakaiba? Oh, yun. Wala lang, naaliw lang ako. So, eto na. Before I start, syempre, nagilamos ako, no? Hindi po talaga ako pimpulin. Thank you, Lord. So, I have here, mga basic lang naman siya. Pero pag may ganito ka, girl, buhay ka na as in. So, yan. So, ang una ko is meron akong So, step 1, nakapaglagay na po ako ng concealer. So, ito po. Ay, no. This is not concealer pala. This is the primer. So, ito yung itsura niya. Yan. So, white siya. Usually, nilalagay ko lang yan dito sa noo, sa ilong, all over. Ang ginagawa nito, pinapa-blur niya, ini-even niya. Tapos, yung parang mga maliliit na dots. Hindi dots eh. Yung parang mga bakas ng mga old skin tone. And next, naglagay na rin ako ng concealer. Yes. Ang concealer ko is True Match sa L'Oreal din. Sobrang sulit din ito. So, yan yung mga suggestion ko. Usually, dito lang ako naglalagay ng concealer. Yan. Hindi buong muka. Sa mga part na may itim. So, yun. So, balik tayo sa topic natin, no? Yung nakita kong Bible verse is 1 Timothy verses 2-9. And it says, so, yun. Sabi dito, okay lang na magpaganda ka, but you dress appropriately. So, ang next natin gagamitin is etong Pro Matte Infallible na L'Oreal. Ito yung foundation. Mas nag-e-enjoy akong gamitin tong foundation actually na liquid. Tsaka alam nyo, hindi na ako gumagamit ng powder pag ganito. Kasi ano na siya eh, matte na siya eh. Magmumukha lang tayong espasol pag ganun. Ayaw natin yun, diba? Meron akong pinapakinggan, yung kay Solomon din, pero audio. So yun, try din natin pagka-feeling nyo, ay, bakit ganito na yung nararamdaman ko? Parang kailangan ko ng konting encouragement. Try natin magbasa about kay Solomon. And isa pa sa mga verses na nag-e-enjoy ako is yung sa Proverbs 31. Yan. Which is maraming makaka-relate sa ating kababaihan. So, yun yung isa sa mga pegs ko talaga. So, next, contour. Let's do the contour. Pati dito, nilalagyan ko rin. Lalo na pag medyo jumudubis ako. Nawawalan ako ng baba. So, yan. Sinasama ko rin yan. Tsaka dito, sa area na to. Yan. Tapos, konti sa cheek. Konti sa cheek. In here also. Kung daring kayo, pwede tayo maglagay ng konting contour dyan. Para magkaroon ng konting ilong. May pa-ilong si Mayor. Yan. So, ang pinaka-last naman is ito. Hilay. Hilay is life.
Actually, alam niyo, bata pa ako, mahilig na ako magkilay. Mas na-perfect ko kung magkilay kaysa sa math test ko dati. Yan, o diba? Ganun lang. Kung wala tayong daldalan, baka ano lang to, less than 5 minutes. Pero syempre, may chichismis na ako sa inyo about sa Bible. So, yan. And lastly, ang lipstick. Yan ang lipstick ko. Natural din and matte. And that's it.